Game 8 na po. Thank you po. Boss, excuse po. Boss. Boss, thank you, thank you.
Okay. So, Sakto lang yun. Pakiremind na yung video, boss. Teka lang. Kasi discussion na kagad. Okay na, okay na. tatlo. Magkaya dadua ko naman. Susutan na gaya. Pambambara mo na? Awang nga ron. Bang! Nice one. Ah, wait na na. Yun! Depan? Lamangan. Lamang sa kanya. Paranya tumbler ko. Yun! Nice one. Ini bani pang posisi ko sa salungga. Talagang pandaan niya pero go, are you? Yun! Ngayon ang pagkakatuwa ka sa
ito birthday ng mga Jai. karubam. Teka. Ha? Tertida. Tertida. Wah, Gulaw. Eko din nga raw. dalawa pa. Shoot mo ako, John. Lagda. Bang the chop. Yung mga pakin kilos ko ah. Share mo lang. Swimming ka na ng tries. Susuklaan. Ay! Last! Last one. Ay, kaya matanya yung ma'am. Game ball. Ang mga kukunik parking system. Bang, bang, bang. Bang! Yan. Oh, atataan. Malasa. Win ng June. For drink. Favorite ko nga yun. Alas ko nga dati, alas. Sayang! Ay. Ayweng. Game 8 Mang Jun win 5-3.